Ito yung Christmas Carnival. Naku, hindi pa tapos yung ano. Hindi pa tapos yung mga ride. Yan, nabuksan na. Kaya to? 320. Okay. Wala pa? Balik na lang. Ito yung malalaki. Avengers po? Wala. Hanggang kailan po yung Tiangge? January 15 po. Ah, tagal ba? Oo. Kano na lang pera? Ba't meron kayong Lego na robot? Yung mga voltage pipe? Pwede, hindi ganito? Hindi yung voltage pipe, yung robot. Mga superhero pala yan. Star Wars. Kaso walang switch. Ate, meron kayo yung robot? Yung ganyan na robot? Voltage pipe? Ito na lang oh. Wala kayong voltage pipe? Thank you. Paano kasi wala ang bala? Paano sa ganito? Uy! 2 3 4 5 6 7 8 9 10
7. Wow. Ay, na pa isa lang. Yeah. Yan na lang. Kailangan dito tumama sa linya para manalo ka. Papalit nga. Hirap yata. Yan, oh. So yun, tumama tayo sa 6. Tara tayo 6 pesos. Ayun, oh. 9. Dami natin, oh. Halika. Ayun, oh. Halika. Ano tayo, di ba? Yan ang mga laro dyan. Inilaro natin kanina, kailangan hindi ka tumama dun sa hindi ka tumama sa linya. May pagkain, may bilihan ng tsinelas, cellphone, laruan, yung mga pang-exchange gift sa Pasko. Mura kasi, tignan nyo tong tsinelas, oh. Usually itong tsinelas na to 180 isa. Pero dito 150 buy one take one. Pero talagang 180 isa to. Yahoo! Ito yung modern jeep.